nagsusumikap. Ang buhay ko'y walang sigla, puro na lang dusa. Paano na ngayon ang buhay ko? Sa akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko, no read, no write pa. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahit isang tuka, ganyan kaming mga dukha. Isang kahit isang tuka, ganyan kaming mga dukha. Sa akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot, no read, no write pa ko. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang isang tuka, ganyan kaming mga dukha. Isang kahit isang tuka, ganyan kaming mga dukha. Ganyan kaming mga dukha. Ganyan kami mga